Hello! Welcome back to my channel. Ngayon gawa tayo ng napakadaling no-bake cake gamit ang FUDGEE BARR. Ayan, kailangan natin ng isang pack na FUDGEE BARR, yung 10 pieces na chocolate, at maliit na condensed milk. Hindi ko nilahat yung laman nun. Dalawang all-purpose cream to 50 ml. Chill nyo overnight. Maganda tong no-bake cake na to kasi kahit wala kayong oven, makakagawa na tayo. Pwede natin panghanda sa kahit anong occasion. Yan, nilagyan ko ng maliit na condensed milk pero hindi ko inubos kasi matamis na yung FUDGEE BARR. Pero i-adjust nyo kung gusto nyo mas matamis pa. Ilahat nyo na yun. Pero ako, tama lang sa akin yung 3/4. Yan, halo lang. Ang ginamit kong lalagyan, ang size niya ay 5 by 8 inches na aluminum tray. Pwede nyo rin ilagay yan sa yun sa plastic na container, yung tub. Siguro mga 2 magagamit nyo nun. Ayan, tapos na. Pwede nyo lagyan din ng toppings kung gusto nyo. Ako, nilagay ko ay semi-sweet chocolate chip at saka shredded na dark chocolate. Pwede rin kayo maglagay ng dinurog na graham crackers, marshmallow, kaya Milo, kung anong meron kayo. Yan, decoratean nyo lang para mas maganda. Ayan. Pagkatapos nyan, lagyan nyo lang ng aluminum foil or kaya cling wrap. Tapos ilagay nyo sa chiller ng overnight or 6 to 8 hours. Ayan. After ma-chill, pero sa freezer ko yan nilagay. Ayan. Ganda. Meron na tayong dessert. Tikman natin mamaya.
Ayan, ang sarap. Gawin nyo rin. Thanks for watching. Subscribe kayo ha.